Hello guys, good morning. So today is ano ngayon pa? Wednesday. Tuesday pala, December 10, 2019 and um ayun, umagang-umaga, actually 10 a.m. pero aalis kami mamaya kasi mag-resta kami. And then may damit na nakahang dito. Tagyan eh. Sagol. And si Hagrid nandoon sa Unsa man to siya? ayun. Ayo. Isagol din eh. Sagol. Magtatrabaho siya. Yan yung trabaho niya. Hi, Be! Are you working? Are you working, Be? So, siya yung pinapasort namin sa kanya yung kasi ganyan yung ginagawa namin, nagre-repack kami. Sige pala yung electric fan. Nagre-repack kasi may mga buyer kasi na hinahanap nila yung mga medyo maliliit. May mga ganong buyer tsaka yun, iba-iba. Tapos, ayan, dito ko yun lang yung mga ano ni Hagrid, yung mga artwork niya. Every week, lahat ng mga kinukulay niya, dyan ko ihahang. So, ayan. Inintay lang namin mag-lunch kasi dito kami magla-lunch. Tapos sana kanina pa kami umalis kaso nag-pack kami ng orders para hindi kami matambakan ng orders mamaya. Kaya inunti-unti namin. Naka-aircon. Ako nga, ayaw balik mo. Abi sa nabi? Butang nila yan to. Double check ha, count again. Di ang to, bitaw ibutang din ba sagol. Mamay po magasorted tani ma. So, mas mabuting na i-involve siya dito kasi nagka-count pa rin naman siya dyan. So, math pa rin yan. And then, meron siyang allowance ibibigay every Friday. Kasi din meron siyang gustong bilhin na toys. Sige, ito. Remote control. So, ito lang tanong dako na manik eh. Wala pa na dako pa. di pa ilabta ng money kay. Wala pa na dako. Kailangan pang palakihin yung money. So, yan yung trabaho niya ngayon. So, dito talaga kami nagpapak ng orders, guys. So, may mga unan pa doon. Kasi, di ba, sa labas kami natutulog. So, dito talaga lahat. Maano lang talaga ito pag natapos na kami magpack ng orders. Pero, ito yung space lang na bakante. So, yan yung ginagawa namin. Nagre-repack. And then, yan. Kasi may mga buyers na gusto kasi nila na ganyan. Kaya syempre kailangan natin pakinggan yung mga ano ng mga customers. Maglipat na yung tupis. Tapos pala may nagtatanong kung paano ko binabalance yung time. Binabalance yung time ko with paano ko siya binabalance yung time namin. And then actually hindi talaga siya nababalanse lahat. No, kasi hindi mo naman talaga hindi mo matatapos lahat sa isang araw yung trabaho mo. And I think, lahat naman ng mga nanay, ganun talaga, superwoman. Hindi natin alam kung paano natin nagagawa lahat. But, ang tangi ko lang maibibigay na tip, no, is really, kasi yung iba kasi, pag nakafocus sa isang bagay, doon na talaga, as in doon na. Diba? Parang, hindi mo na magagawa yung ibang bagay kasi nakafocus ka na doon masyado. For me, is, kung ano yung pinaka-importante that day, yun lang yung gagawin ko. Like, for example, yung sa every morning talaga, yung schedule namin ni Hagrid mag-aral. So, importante na kung meron kaming gagawin na, like, maaga kaming aalis, maaga din namin sisimulan yung pag-aaral para at least matapos na. Kasi, konti lang naman talaga yung study namin ni Hagrid, mga 15 minutes. Depende kung may mga iba siyang curricular activities na ginagawa. Yun ang medyo natatagalan. Pero,
I think pinaka the best talaga na gagawin. Kasi 'di ba, the whole day, marami akong nagagawa talaga. Lalo na pag maaga akong nagigising, yun marami akong nagagawa. Pero pag medyo may times na parang nakakapagod din. Kaya minsan, konti lang yung nagagawa natin. Pero most of the time, maaga akong nagigising and then kung ano yung importante, yun yung unahin. Like, kahit pa nagkalat pa yung mga ano dyan sa gilid, hindi ko yan papansinin. Lalo na kung like ko sa Shopee, like for example, nagbi-business nga kami, diba? So, pag maraming stocks, yun talaga yung nauuna bago yung pag-upload ng videos. Kasi, like ganito, pag may mga stocks, kailangan namin i-repack, kailangan namin, marami kami ipapack na orders. So, yun yung uunahin ko. Kasi, importante yun kasi para ma-ship namin kinabukasan. But may araw din na binabaliwala ko yung Shopee, hinahayaan ko si Papa. Tapos nagka-focus naman ako sa YouTube. So nag-upload ako ng videos, nag-film ako. So ganyan yung ginagawa ko guys. And then, like pag Saturday or Sunday, that time, medyo lumalaylo-laylo na kami ni Papa dyan. Parang ano na, pero depende, sa Saturday depende. Pag Sunday talaga, my God Lord, yun talaga yung family time. Everyday naman yung family time talaga. Pero, sa isang araw, talagang nagigilty kami ni Papa pag may times na talagang hindi namin, na medyo, hindi kami masyadong nakakapaglaro kay Hagrid. Pero bihira lang yung mangyari. Pero most of the time, nakakipaglaro, lalo na si Papa, nakakipaglaro talaga siya kay Hagrid. Sila talaga yung playmate. And, yung Sunday talagang, tinatry namin talaga, as in super tinatry namin. Kasi syempre, dapat itry naman talaga natin lagi, kahit minsan medyo busy. And, family time talaga yon or i-dedicate talaga sa mas importanteng bagay. So, everyday, iba-iba yung mga pinaprioritize ko. Kaya siguro nagagawa ko siya. So, like yung mga pag-cover nung mga boxes, yun, ilang araw, actually mga 2 weeks siguro talaga, bago ko siya natapos yung eto mga ganito. Kasi hindi ko siya pinaprioritize. Pag may time na talaga ako, ayun, ginagawa ko siya. Minimize your voice. So, yun. So, I really don't believe na parang, nababalanse mo lahat. Siguro, it's really depend. Hindi mo talaga magagawa lahat eh. Pero I think mas uunahin mo yung mas importante that day. Yun yung importante. And importante na kahit gano'n ka man ka-busy, you need to stop, you need to post, and give time para sa family mo. Diba? Hindi yung the whole day talaga trabaho ko ng trabaho, diba? So, dati nagigilty ako sa ganyan eh. Pero ayun, yun lang naman yung ko sa sabihin ko doon sa na paano ko minamanage yung time ko. Actually, ganun lang talaga siya. Kung ano yung importante, yun lang. So, anyway. So, yung mag-ama ko, tapos ka na, be? Wala pa. Handog? Oo, sige. Yay, may cable. Remote. May cable na. Kanina nawala kasi yung cable eh. Remote ba? Ambot. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. Ang itim-itim mo na ulit. Kasi grabe yung laro sa labas eh. Ay, nara ang remote. Ito yung, sabahin mo na yung new recipe. Muna yung new recipe. Excited ako kung ano yung lasa niyan. Ilagyan niya ng parang fried chicken. Pure ground pork yan. So, ito na yung niluto ni Papa. Baga kami magla-lunch guys kasi aalis kami ngayon. Business is life.
Ayan, kain tayo guys. Yan ang ulam. Yan ang sarap to ni Papa is sweet and sour. Pero ayan, wag na lang. As is na lang. Tapos ketchup na lang. So, kain.